Diyos sa gabi pong ito. Bago po ang lahat, ayaw po muli ay magbibigay pasalamat, magbibigay papuri sa ating Diyos. We will declare that He is with us and He will fight for us. Amen. Lord po, sa pasyon natin sa buhay, lagi po natin tandaan na nandyan po ang ating Panginoon, lumalaban para po sa atin. Amen. Kaya po tayo po lahat, kung nasa man po tayo, kahit saan po tayo dyan, sa nanonood po sa ating live stream, samahan niyo po kami na magpuri, sumamba sa ating Diyos na buhay. Amen. Yes, Lord. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Let's sing, God is fighting for us. God is fighting for us. God is on our side.
We bless you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Amen. Every praise. Oh, we will sing every praise. Every praise is
highest praise. You are God. Every worship belongs to Come on, you, people Lord. of the Lord. Oh, hallelujah, Come on, hallelujah, worship His Lord. name. Oh, yes, He is Lord. worthy of all the You alone praise. is worthy to be praised. You alone is worthy to be magnified. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the victory. Thank you, Lord. Hallelujah. For you fighting for us. Thank you, Lord. Hallelujah. For your presence. Thank you, Lord. Hallelujah. Glory, glory, glory. Yes, oh Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen, amen, Thank you, Lord. amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, Hallelujah. Lord. Thank you, Thank you, Jesus. Worship. Amen, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Oh, hallelujah. Amen, Lord. Amen. Yes, Lord. Panginoon, patuloy kaming lumalapit sa iyong trono sa iyong Lord, we are here. Lord, I am here. Give you the highest praise, the highest worship you deserve, Panginoon. Lord, patuloy namin aawitin, Panginoon. Yes. Narito kami. We will serve you. We will honor your name. Thank you, Jesus. Light of the world, you step down into darkness. Oh,
Hallelujah, Give him Lord. the highest Hallelujah, praise. hallelujah. Highest Oh, worship. Lord, you Here deserve I our am. worship. Here we You are. deserve our praise. Worshiping your Oh, you name. alone is worthy to be Jesus, praised. Jesus. Hallelujah, We call hallelujah, upon your Lord. name tonight. Glory, glory, Call glory. upon your name, oh God. Oh, yes, Thank oh you, we Lord. thank you for your presence. Hallelujah. There is nothing like your presence. Hallelujah, hallelujah, Thank you, we hallelujah, thank you, we thank you, Lord. Lord. Yes, oh Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord, we praise you, Lord. We bless you, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Lord, for visiting us. Thank you, Lord, for your mighty presence. Our God is a big, big God. Oh, you alone is worthy to be praised. You alone is worthy to be magnified. Oh, hallelujah, Lord. Hallelujah. You deserve our praises, our worship, Lord. Oh, let everything that hath breath praise the Lord. Oh, yes. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord is moving. The power of God is moving. The anointing of the Lord is moving. The Holy Ghost is moving. The fire of the Holy Spirit is here. Wherever you are, brothers and sisters. Yes, oh, the Lord is good. His mercy endureth forever. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, yes, Jesus. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Father, heart God, tonight, we thank you, we honor you, we praise you. Lord, in this place, oh God, your throne is in this place. Your presence, your goodness, your loving kindness. Thank you, Lord, for the victory, Lord God. Lord, we thank you, Lord, for the past 10 years. You have been with us, Lord. You never leave us nor forsake us. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Father, heart God, tonight, receive all the praises of your people once again as we study your word. Through your servant whom you will use tonight. Lord, a woman of destiny, oh God, a woman of passion, a woman of burden and love for you, Lord. A woman, Lord, hallelujah, whose spirit is lacking you, Lord God, is focusing you, Lord. Tonight, hide her under the shadow of your cross. Let your name be exalted. Let your anointing increase and revelation and wisdom be upon her, O God. At ihanda mo ang puso't buhay ng bawat makikinig, maging sa nasa kanila mga tahanan. Lord, prepare us to hear your message, your voice. Thank you, Lord. We give you praise, honor, and glory, Father God. In Jesus' name, this we pray. Amen, amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Maupo pong lahat. Praise God. At humanda tayong lahat sa pakikinig na mensahe ng Diyos. Narito ang kanyang lingkod na nihanda po ng Diyos. God is sharpening her spirit, her heart to be really a true servant of God. Let's welcome ang ating pastora. No? Amen. Mariel Pokong. Amen. Thank you, Lord. Amen. Praise God. Magandang gabi po sa bawat isa. Magandang gabi po. Minsan pa po, magandang gabi po sa bawat isa. Amen. So, yun nga po, ang sinasabi po nila na pag nag-worship daw po, yun po yung time na tayo po nakikipag-usap sa ating Panginoon. And pag time na po ng Word of God, yun na po yung time na ang Panginoon po yung kakausap po sa atin. Kaya po sa gabi pong ito, let's ready our hearts. Let us open our ears po sa lahat po ng sasabihin po ng ating Panginoon sa gabi pong ito. So, ayun po, di ba po, bago po matapos ang June at pagpasok po ng July, puro obedience po yung naririnig po natin. Obedience, ano yung importance ng obedience? Yun nga po yung sinabi ni Rev na, it is better than sacrifice. So, ang Panginoon, hindi siya tumitingin doon sa
sinakripisyo mo. Ang gusto ng Panginoon is yung obedience mo sa Kanya. And kila Pastor Alvi, kila Bishop po, kila Rever, na-share din po nila sa atin yung ano ba yung cost ng obedience natin. And lalo na po yung reward and benefits po na matatanggap po natin if we obey. Ayun nga po, nandun yung increase sa lahat ng area ng buhay natin. There is victory, yung promotion sa work natin, di ba po? And yung blessing. And nabanggit nga po ni Rever nung siya po sa morning devotion, hindi lamang po tayo, hindi lang po yung generation natin ngayon yung makakatanggap nung blessing, kundi the next generation. Sabi nga po ni Rev kanina, 1,000 of generation yung makakaani po ng blessing na tinanim po natin sa panahon po na to. And sa gabi pong ito, obedience pa rin po yung pag-uusapan natin. Pero ang pag-uusapan po natin is tungkol po sa types of obedience. Basahin po muna natin sa James chapter 1 verse 22. Sabi po dito, "But don't just listen to God's word. You must do what it says." So, ayun po. At sabi po dito, kailangan po yung lahat ng naririnig po natin galing sa Panginoon, sa mga lingkod niya, dapat po ginagawa po natin, hindi lamang po pumapasok sa tenga po natin. Kung gaano po ka binibigyan ng halaga ng Panginoon yung obedience sa Old and New Testament, ganun pa rin po binibigyan ng Panginoon ng kahalagahan ang obedience sa panahon po natin ngayon. Kung ang sa Old Testament and New Testament, ang ginawa po nila is buong pagsunod sa Panginoon, ganun pa rin po sa panahon po natin. Gusto po ng Panginoon na sumunod pa rin po tayo sa Kanya, sa mga tao na itinalaga niya po sa buhay natin. And ayun nga po, tayo, bawat isa po sa atin, may mga iba-iba po tayong assignment sa Panginoon na binigay sa puso ng bishop natin. Di ba po? May mga natatanggap tayong assignment sa ating Panginoon. And we have different ways, we have different response dun sa pinapagawa natin sa ating Panginoon. Kaya sa gabi pong ito, meron po tayong 4 types of obedience. 4 types of rendering our obedience sa ating Panginoon. And let's search our hearts po kung nabibilang po ba tayo dito o kailangan pa po natin i-improve yung sarili natin, yung obedience po natin sa harapan ng ating Panginoon. So number 1 type of obedience, the forced and reluctant obedience. So meron pong gantong obedience po. Ano po ba ibig sabihin ng forced and reluctant obedience? Forced, ibig sabihin, napilitan ka lang kaya ka nag-obey. Reluctant means unwilling o hesitant ka, nag-aalangan ka habang ikaw ay sumusunod. So, yung gantong obedience po, pag pinapractice po natin yung gantong obedience, tendency po, hindi po tayo ready dun sa pinapagawa po sa atin. Wala po yung joy. Kasi nga po, forced ka eh. Di ba po, pag may pinapagawa sa atin, tapos hindi natin gusto, pero pinilit ka, di ba habang gagawin mo yung bagay na yun, malungkot ka o siguro galit or hindi ka masaya. So wala dun yung effort mo, hindi mo ilalagay yung heart mo dun sa ginagawa mo. So, pag ganito po yung pinapractice natin na obedience, yung forced and reluctant obedience, wala po yung joy. Wala pong, kumbaga hindi 100% yung binibigay natin sa ating Panginoon. Ito po yung parang may binigay sa iyo yung Panginoon or binigay ni Lord kay Bishop na gagawin mo, assignment mo. Ang sasabihin mo, Lord, ayoko niyan. Pero sige kung dahil sinabi mo, sige na nga lang, susunod na lang ako. Parang kasi sinabi ni Bishop Yun po yung example ng forced obedience na parang ginawa mo na lang dahil hindi, kumbaga, sinabi na ng leader mo parang wala ka ng choice, kaya susunod ka na lang. And yung iba naman po, yung hesitant na, Lord, ayokong gawin to kasi hindi ko naman alam kung anong mangyayari after pag nag-obey ako. Sa Bible po, meron pong character na nangyari po sa buhay niya yung forced obedience. Si Naaman po. Basahin po natin sa 2 Kings chapter 5. 2 Kings chapter 5 verse 10 to 14. Sabi po dito, "But Elisha sent a messenger out to him with this message, 'Go and wash yourself 7 times in the Jordan River, then your skin will be restored and you will be healed of your leprosy.'" So ito po yung time na si Naaman po, lumapit po siya kay Elisha kasi nga po,
meron po siyang sakit, leprosy, and lahat na ng ginawa niya, wala pa rin pong epekto. Kaya po lumapit po siya sa man of God. And ito po yung nag-i-instruction sa kanya na kailangan niya daw po pumunta sa Jordan River at mag-wash 7 times. But Naaman became angry and stalked away. I thought he would certainly come out to meet me, he said. I expected him to wave his hand over the leprosy and call on the name of the Lord his God and heal me. Aren't the rivers of Damascus, the Abana, and the Parpar better than any rivers of Israel? Why shouldn't I wash in them and be healed? So, nagreklamo po si Naaman, bakit daw sa Jordan River pa, na meron namang may mga lugar pa na mas malinis, bakit sa Jordan River pa? And isa sa kinakagalit po niya doon is yun nga po, hindi po nagpakita si Elisha sa kanya, hindi po niya ginawa yung ine-expect ni Naaman na paraan para ma-heal siya. And sabi po dito, so Naaman turned and went away in a rage, but his officers tried to reason with him and said, Sir, if the prophet had told you to do something very difficult, wouldn't you have done it? You should certainly obey him when he says simply, go and wash and be cured. So, nirebuke na po siya nung officer niya na parang, pag ba may mas mahirap na gagawin, may mas mahirap na task si Elisha kay Naaman na gagawin ba ni Naaman? Ito parang ang sinabi lang sa kanya, pumunta lang siya sa Jordan River, maglublob lang ng 7 times. Napakasimple lang po. Pero hindi po matanggap ni Naaman. So Naaman went down to the Jordan River and dipped himself 7 times as the man of God instructed him. And his skin became as healthy as the skin of a young child, and he was healed. So, dun po sa buhay po ni Naaman, di ba nakita po natin, kung hindi pa po siya ni-rebuke nung officer niya, hindi po siya susunod. Nandun po na kailangan pa siyang i-force na tanggapin yung simple instruction ng Panginoon, yung simple na pinapagawa po sa kanya ni Elisha, di ba po? And yung example naman po ng reluctant, yung hesitant and unwilling. Dumating po si Moses sa gantong time. Sabi po dito sa Exodus chapter 4, verse 1, tsaka 10 po. Sabi po sa verse 1, But Moses protested again, What if they won't believe me or listen to me? What if they say, the Lord never appeared to you? The Lord never appeared to you. So, ito po yung time na kinausap po ni Lord si Moses na ilid nga po ang mga Israelites out of Egypt. So, nung time na na-receive po ni Moses yung assignment niya po sa Panginoon, ito po agad yung naging response ni Moses. Hesitant po agad siya, unwilling siya kasi, paano Lord kung ganito ang mangyari pagdating ko doon, hindi naman ako paniwalaan. Lord, paano kung pagdating ko doon, hindi naman sila sumunod sa akin? Ganun po yung response ni Moses po sa Panginoon. Pero may binigay na solution ng Panginoon. Pero nagdahilan pa rin po siya for the second time. Sabi po sa verse 10, sabi po dito, Moses pleaded with the Lord, Oh Lord, I'm not very good with words. I never have been and I'm not now. Even though you have spoken to me, I get tongue-tied and my words get tangled. So nagbigay ulit siya ng reason, Lord, bulol ako. Hindi ako makakapagsalita ng maayos. So nandun talaga yung pag-aalangan po ni Moses sa pag-o-obey sa ating Panginoon. Kaya po, yung gantong obedience po, this forced and reluctant obedience, katulad po ni Naaman, may na-receive man siyang blessing at the end. Pero ayun po, ang hindi lang po natin may experience dito is the fullness of joy sa pagsiserve natin sa ating Panginoon. Di ba po, once na force ka lang, na unwilling ka dun sa ginagawa mo habang nag-o-obey ka, yung gantong obedience po, hindi po siya tinatanggap ng Panginoon as obedience. Kasi di ba po sabi sa salita, if you love me, you will obey my command. Gusto ng Panginoon na habang tayo po'y nag-o-obey sa Kanya, hindi po yung nag-aalangan tayo, hindi po yung napipilitan tayo dahil sinabi ni Bishop, ayaw kong mapasama sa paningin ni Bishop, di ba po ayaw kong sumama yung loob ni Pastora, di ba po, hindi po natin gagawin yun sa kanila, kundi gagawin natin yun na may buong puso. Kaya po, sabihin po natin sa sarili natin, sa katabi po natin, hindi ikaw to. Amen. Hindi po tayo to, hindi po tayo
wala po tayong forced and reluctant obedience. Amen? So pangalawa po na uri ng obedience na nire-render po natin sa ating Panginoon is the easy obedience. So ang easy obedience po is this kind of obedience, obey only the easy commands and neglecting the difficult commands. So ito pong obedience na to, lahat po ng commandments o kung mga assignments ng Panginoon na binibigay niya sa atin na within our comfort zone, yun lamang po yung tatanggapin natin. Yun lamang po yung susundin natin. Example po, tayo po, comfort zone na natin yung church na to. So lahat ng sinasabi ng Lord na magsalansa ka ng upuan, tumayo ka, mag-share ka dito sa church, gagawin po natin lahat. Pero pag dumating na po yung point na nagbigay na po ng assignment si Lord na, pumunta ka dito sa lugar na to, ikaw ang mag-share, o ikaw ang maging Timothy ni ganto ganyan sa kabilang church. Dahil labas na sa comfort zone mo, para sa'yo mahirap na parang ayaw mo nang mag-sacrifice ng time mo, ayaw mo mag-sacrifice ng effort mo, hindi ka magnanaw ka na sa Panginoon na, Lord, dito na lang ako sa comfort zone ko, dito na lang ako sa church, mag-serve sa'yo. Lahat po ng ibibigay niyong commandments na within this church, yun lamang po ang gagawin ko. Ganun po yung ibig sabihin ng easy obedience. Pero, ayun nga po, ang sabi po dito sa Deuteronomy 28 verse 1, sabi po dito, if you fully obey the Lord your God and carefully keep all His commandments that I am giving to you, the Lord your God will set you high above all the nations of the world. Ano sabi po dito? Carefully keep all His commandments. All po, hindi po nakalagay dito, carefully keep the easy commandments. Tapos neglecting the difficult commandments. So ang gusto ng Panginoon, hindi lamang yung tanggapin natin yung mga madadaling gawin, kundi yung mga mahihirap din po. Di ba? Kailangan po na mahubog po sa puso natin na lumabas po tayo sa comfort zone. Lahat po tayo dinala ng Panginoon dito sa church para po mag-grow. Hindi lamang po maging stagnant na dito na lang po tayo. Kumbaga dadating po yung season na lalabas po tayo po ang gagamitin ng Panginoon. Amen po? Kaya po, katulad nga po na sinabi po nila ni Pastora Chic po nung nakaraan, na lahat po tayo, hindi po tayo tinawag na maging pastor, maging teacher, pili lang po. Pero lahat po tayo tinawag to preach the Word of God. Lahat po tayo, we are called to share His goodness, yung ginawa po ng ating Panginoon. So hindi po pwede nating i-excuse natin sa Panginoon na, Lord, hindi naman ako pastor, hindi ako magpipreach. Kumbaga, ito na yung comfort zone ko, dito na lang ako sa worship team, ayoko pang mag-level up, dito na lang po ako. Ganun po yung easy obedience. Kaya po kailangan po nating tanggalin kasi pag nandito po tayo sa easy obedience, hindi po tayo mag-grow. Lagi na lang po tayong nandito sa level 1, yung obedience natin. And ayun nga po, pag dumadating po yung time na nagbibigay po ng commandments ang ating Panginoon na labas po sa comfort zone natin, nadidisobey na po natin siya. And hindi po yun gusto ng Panginoon. Ayaw niya po na hindi natin ma-obey kahit yung difficult commandments. Sabi po, carefully keep all His commandments. Lahat po ng inuutos ng Panginoon, gusto niya po na makita natin na isinasapamuhay po natin. Amen? So, pangatlo po na uri ng obedience. Itong obedience po na to, ito po yung medyo delikado na pag pinapractice po natin. The my will obedience. Ano pong ibig sabihin ng my will obedience? You obey God, but you obey God because it is also according to your will or desire. So ginagawa mo yung commandment na binigay sa iyo ng Panginoon kasi nakita mo na yun din ang gusto mo. Example po, si King Saul, di ba po? Basahin po muna natin sa 1 Samuel chapter 15, verse 18 to 21. Sabi po dito, sabi po ni Samuel po dito, the Lord sent you on a mission and told you, go and completely destroy the sinners, the Amalekites, until they are all dead.
Why haven't you obeyed the Lord? Why did you rush for the plunder and do what was evil in the Lord's sight? So ano po yung will ng Panginoon dun sa Amalekites? Completely destroy all. Lahat po na pag-aari nila, lahat po ng tao, lahat ng descendants po ng Amalekites, gusto pa ng Panginoon to be destroyed. Wala pong ititira. Pero ano pong sabi dito? Sabi po, why did you rush for the plunder and do what was evil in the Lord's sight? Sabi po ni King Saul, but I did obey the Lord. Saul insisted, I carried out the mission he gave me. I brought back King Agag, but I destroyed everyone else. Then my troops brought in the best of the sheep, goats, cattle, and plunder to sacrifice to the Lord your God in Gilgal. So kanino pong obedience to? Ay kanino pong will tong verse 21. I brought back King Agag, but I destroyed everyone else. Then my troops brought in the best of the sheep, goats, cattle, and plunder to sacrifice to the Lord your God in Gilgal. So at first, sinunod niya po yung will ng Panginoon, dinestroy niya po. Pero nung nasa kaligitnaan na po, tinira niya po si King Agag at yung mga bagay na sa tingin niya po maganda, i-offer sa Panginoon. Opo, yun nga po, at first, ginawa niya po yung will ng Panginoon. Pero ayun nga po, ang hindi gusto ng Panginoon doon is nung natapos na yung mission na binigay sa kanya, yung will na po niya ang nasunod. Ayaw po ng Panginoon na parang nagbigay siya ng assignment sa'yo, pero ang gagawin mo yung assignment na yon according sa paraan na gusto mo. Narinig ko nga po kanina sa example po ni Rev Stella sa morning devotion, na yung isang tao po inassign as a preacher ng Panginoon. Pero ang sabi ng preacher na yon na parang gusto niya ma-assign internationally kasi mas malaki ang sakop. Pero what if ang will pala ng Panginoon is dito sa mga lansangan? Kasi mas doon pala ang kailangan ng Word of God, di ba po? Yun po yung example ng my will obedience na parang may binigay ang assignment sa iyo ng Lord, pero ikaw ang bahala kung paano mo siya i-execute, kung anong paraan ang gagawin mo para magawa mo yung assignment na binigay sa iyo ng Panginoon. And ang resulta po netong my will obedience, ano pong nangyari kay King Saul? Wala po siyang blessing na natanggap, kundi na-cut off po yung anointing niya, di ba po? Nawala siya sa pagiging hari. Nawala po yung presence ng Panginoon sa kanya. Di ba po, ang sabi pa nga po ng Panginoon doon, nagsisi po siya na ginawa niyang hari si King Saul. Isipin niyo po yun, parang isabihin sa'yo ng Panginoon. Ang ginawa lang naman po ni King Saul, di ba? In-offer niya yung best sheep. Nag-effort naman si King Saul na itabi yung magaganda, tignan yung mga magaganda, tapos prepare para offering. Nandun yung effort, nandun yung puso ni King Saul na ibigay yung sacrifice niya para sa Panginoon. Pero kaninong will ang nasunod? Di ba po? Kay King Saul pa rin, hindi yung will ng Panginoon. Kaya po, pag pinapractice po natin yung gantong obedience na, ayun nga po, yung sa simula, will ng Panginoon, pero at the end, yung gusto na natin yung nasusunod, yun nga po, there will be curse. Nandun po yung curse na mararanasan po natin. Hindi po i-honor ni Lord yung obedience na ginawa mo, nor yung sacrifice na ginawa mo sa Kanya. He will not honor it kasi yung will na natin, yung nasunod. And sabi nga po dito sa Romans 15 verse 3, for even Christ didn't live to please Himself. So nung nabuhay po si Jesus dito, lahat po ng ginawa niya, lahat po ng mga commandments sa kanya ng Panginoon. Hindi po siya gumawa ng aksyon, hindi po siya gumawa ng gawain sa mundong to na magpi-please sa kanya, kundi magpi-please sa Ama. Hindi po katulad nung kay King Saul na gusto niya kasi ma-please din yung sarili niya and the Lord. Pero si Jesus po, He didn't please Himself. Hindi niya ginawa yung mga bagay na yun para ma-please yung sarili niya, kundi ang Panginoon lamang. Yun po yung pangatlo, my will obedience. Ang last po na uri ng obedience is the complete and willing obedience. Ano po ang complete and willing obedience? Ibig sabihin 100%
Di ba po, nakikita po natin sa mga alcohol na mga nakalagay 99.99. Di ba po, hindi pa rin siya complete. Kasi what if yung 0.1 na yon, di ba, percent, pwede pa rin dumami yon, di ba po? Ang gusto po ng Panginoon, complete, 100% and willing. Pag sinabi pong willing, hindi mo na kailangang pilitin pa, hindi mo kailangang sabihan ng sabihan hanggang sa sumunod. Kumbaga, voluntary. Lord, sige ako dyan. Lord, sige, sasama ako dyan. Ganun po yung obedience. Yun po yung complete and willing obedience. Ang sabi po dito, you respond to all God's command no matter how hard. So kahit po sa isip na po natin mahirap siya, still you will respond to God's command. And you will respond with a heart full of love, joy, and desire. So kung ano yung desire ng Panginoon, dun sa pinapagawa niya sa'yo, yun din yung nagiging desire mo kahit na mahirap, kahit hindi ka sure, di ba po? Ganon din yung desire na meron ka. And ginagawa mo yun with love. Punong-puno ng pagmamahal sa Panginoon. Ibig sabihin, nandun yung effort mo, you will sacrifice your time, your resources, di ba? You will, lahat ng meron ka, ibibigay mo sa Panginoon, maging yung faith mo sa Kanya. Sino po yung mga example sa Bible na nagkaroon po sila ng complete and willing obedience? Number 1 po, si Noah. Basahin po natin sa Genesis chapter 6 verse 22. Sabi po dito, so Noah did everything exactly as God had commanded him. So ito pong chapter na to, kung babasahin po natin, ito po yung time na pinagawa po ni God, si Noah ng ark. Kasi that time po, sobra na pong grabe yung sin. Kaya ang sabi ng Panginoon, I will wipe out everything. At yung pamilya lang po ni Noah ang ititira. And kailangan niya pong mag-build ng ark na kasya po lahat ng hayop by pair. So isipin niyo po, kung si Noah at yung 3 anak niya po at asawa niya lang po ang gagawa. Gagawa sila ng malaking ark na magkakasya lahat yung animals. Sa tingin niyo po, di ba kung gagamitin po natin yung isipan natin, napakahirap po nun. Ako nga po, kahit magpukpuk lang ako ng tornilyo po, nahihirapan na po ako. Paano pa yung paggawa ng arko? And ang sabi nga po ng Panginoon doon, meron pa siyang measurement, anong klase ng wood ang gagamitin. Di ba po? Grabe yung effort kailangan na ilagay ni Noah doon. And grabe yung faith na pinakita niya sa Panginoon na kahit nandun na per-persecute siya, nandun na magagawa niya ba yung arko na yon? Ilang taon ba siyang, ilang taon pa ba aabutin yung paggawa ng arkong yon? Di ba hindi po siya nag-question sa Panginoon na, Lord, paano ko gagawin yon? Asan ako kukuha ng gamit? Saan ako kukuha ng tao? Ilan lang po kaming lalaki, paano ko magagawang gumawa ng arko na kasya po kami at yung mga hayop na gusto niyo po? Wala pong ganong response si Noah. Ang sabi po dito, so Noah did everything exactly as God has commanded him. Lahat po, wala pong ni isang natira. Kahit yung mahihirap na commandments, ginawa po ni Noah. Hindi po niya ginawa lang yung tamang measurement, pero hindi tama yung pagkakapukpok. Hindi po, lahat po ng ginawa ni Noah according po dun sa commandment ng Panginoon. And pangalawa po, example ng complete and willing obedience. Sa Hebrews 11 verse 8. Sa ano po pala? Sa Genesis 12:1. Genesis 6:11 verse 14 na lang po. Sabi po dito, now God saw ito po pala yung kay Noah. Abraham. Buksan nga po natin yung Genesis, chapter 12, verse 1. Genesis 6:12, verse 1. Ayan po. Now the Lord had said unto Abraham, get thee out of thy country, and from thy kindred, and from thy father's house, unto a land that I will show thee. So ito po dito po, Abraham pa lang po si Abraham. Ito po yung first calling ni God kay Abraham. Ang sabi po dito, get thee out of thy country and thy kindred and from thy father's house. So
assignment po na binigay sa kanya ng Panginoon, umalis ka doon sa lupa na kinagisnan mo, sa lugar na kung saan lumaki ka, umalis ka doon sa lugar na kung nasaan yung magulang mo. And unto a land that I will shew thee. So dito po, hindi po i-explain ng Panginoon kung ano yung itsura ng land, kung mayroon ba siyang dadatnan na trabaho doon, meron ba siyang dadatnan na bahay doon. Ang sabi lang ng Panginoon, umalis ka dyan, pumunta ka sa lugar na to. Pero hindi po nag-alinlangan si Moses, si Abraham. Sabi po dito sa Hebrews 11 verse 8, paano po? Hebrews 11 verse 8. Sabi po, by faith, Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out, not knowing whither he went. So, ang sabi po dito, by faith, Abraham. Kumbaga, nag-respond po si Abraham with faith. Kahit po hindi niya nakikita, wala pong unwillingness, hindi po siya nag-alinlangan na, Lord, wala akong trabaho doon. Paano ako pupunta doon? May makakain ba kami? May titirahan ba kami pag dumating kami doon, Lord? Wala po. By faith, Abraham obeyed. Nagsabi po ba siya na, Lord, wait lang, ikukonsulta ko muna kay Sarah kung gusto ba ni Sarah, kung gusto ba ng pamilya ko, na pumunta kami doon? Hindi po. By faith, Abraham obeyed. So, yung faith po ni Abraham na alam niya na pag inobey niya si God nang walang alinlangan, without hesitating, he will receive the blessing. He will receive kung ano po yung prinamis ng Panginoon sa kanya. Alam niyo po kung bakit napakadali na po kay Abraham na mag-obey sa Panginoon? Kasi nakita niya na po sa mga ama niya, sa fathers niya, sa mga mothers niya, na once na nag-obey ka sa Panginoon, hindi ka niya iiwanan. You will receive the blessing. Nakita na po ni Abraham sa mga ama niya na once na nagtanim ka ng obedience sa Panginoon, may aanihin kang blessing. Kaya po si Abraham, wala na po siya pag-alinlangan. With eagerness, spirit, and ready spirit, inobey niya po ang Panginoon. Pumunta po siya sa land na yon. And ano pong nangyari? Di ba po, doon na po nangyari na pinangakuan po siya ng Panginoon that He will be the father of all nation. Diba? Yung blessing niya na si Isaac na for ilang years niyang inantay, pero binigay ng Panginoon, na-receive niya po yung fullness ng promise ng Panginoon dahil nag-obey siya ng walang pag-alinlangan. And ang pinaka-last na example po natin sa complete and willing obedience is si Jesus Christ. Sabi po sa Luke chapter 22 verse 42. Sabi po, Father, if you are willing, please take this cup of suffering away from me. So ito na po yung time na nagpe-pray po si Jesus na, Lord, grabe na yung nararamdaman niya kasi malapit na yung time na ipapako po siya eh. Nandun na yung nararamdaman niya na yung suffering, nandun na nararamdaman niya na mahihiwalay na siya. Kasi from the beginning, magkasama po sila ng Panginoon eh. Tapos para lang sa atin, mahihiwalay po siya. Kaya po grabe po yung nararanasan ni Jesus na suffering sa kinaloloob-looban niya. And sabi nga po doon, he cried na dugo po. Kasi ibig sabihin, grabe na yung suffering na nararanasan niya. Sabi po dito, Father, if you are willing, please take this cup of suffering away from me. Gusto niya nang mawala. Pero hindi po nag-stop si Jesus doon. Hindi niya po pinaibabaw yung will niya. Ano po sabi niya? Yet, I want your will to be done, not mine. Hindi niya po pinanaig yung paraan ni hindi po pinanaig ni Jesus yung paraan niya na, Lord, ayokong mag-sacrifice. Lord, ayokong maranasan yung suffering. Di ba po? Hindi po natapos doon. Sinabi niya lang po sa Panginoon na nahihirapan siya. Pero at the end, ang ginawa pa rin po ng Panginoon, yung will po ng Panginoon. Ginawa po ng Panginoon kung ano yung makakapag-please po sa Panginoon. Kaya po, katulad po nila Jesus, nila Noah, nila Abraham, ano po yung pagkakapareho nila? Bakit na ganito po sila mag-render ng obedience nila? Na bakit complete and willing? Kasi po, mahal po nila ang Panginoon. They fully love God. That's why they obey God. Kaya po,
kaya po sa oras pong ito, dumadating po tayo sa time na may mga assignments tayo na binigay sa atin ng Panginoon na hindi natin gustong gawin, nag-aalangan tayo kasi nga, syempre, ano ba naman kasi ang meron ka, di ba po? Example na lang, katulad ni Abraham, papuntahin ka sa lugar na wala ka namang madadatnan, wala ka namang pera, di ba? Syempre, iiral po yung isipan natin na parang, Lord, anong gagawin ko? Paano ko gagawin yung assignment mo? Pero katulad po nila Abraham, nila Noah, and si Jesus, pairalin po natin yung love sa puso natin, sa ating Panginoon. Kasi with that love po, magagawa po natin tong complete and willing obedience. Sabi po dito sa Ezekiel 36, verse 26 to 27, sabi po dito, I will give you a new heart and put on a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. And I will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my laws. So, maging prayer po natin tong Ezekiel 36 verse 26 to 27. Let us receive the new heart, the new spirit na binibigay po sa atin ng Panginoon that will cause us to obey Him. That will cause us to obey Him ng walang pag-alinlangan, walang pilitan, walang go with the flow na lang ako, Lord, kundi willingly, voluntarily, completely, yung obedience po natin sa ating Panginoon. Kaya po, let's ask God, Lord, I want this spirit, I want this new heart na this kind of love na meron si Abraham, si Noah, si Jesus, para sa'yo na lahat ng commandments na binibigay mo sa akin, kahit na gaano kahirap yan, susundin ko yan. Gusto ko, Lord, yung pagmamahal na meron ako sa'yo will cause me to obey you whatever it may cost me. Katulad po ni Abraham, di pa po, wala siyang pakialam kung anong cost niya. Kahit na, di ba po, si Isaac, di ba po, kahit na gano'n niya po katagal na inantay yon, hindi niya po tinignan yon. Still, binigay niya po ni Abraham yung anak niya para lang ma-prove niya sa Panginoon na he is faithful sa harapan ng Panginoon, that he is obedient, that he loves Jesus, that he loves God. So, sa atin po, sa ating buhay, hindi po tayo perfect, di ba po? Kaya nga po tayo pumupunta ng church kasi gusto po natin every day of our lives na dadirect tayo sa right path. Dadating po sa point na may mga assignments tayo na sa pilitan, may mga assignments tayo, may pinapagawa sa atin na nag-aalinlangan tayo. Nasa proseso po tayo. Pero nga, let us always receive this new heart and new spirit. Binibigay na po sa atin ng Panginoon. Ang kailangan na lang po natin is we have to receive it. Kaya po sa gabi ito, are we ready? Are we willing po to receive the new heart and new spirit na binibigay po sa atin ng Panginoon? Amen? Amen. Kaya po sa gabi po ito, let us stand. Tayo po'y tumayo at tayo po'y manalangin po sa ating Panginoon. Yes, hallelujah. Yes, O God. Tunay nga, O God, salamat po sa gabing ito, O God. Thank you, O God, sa mensahe mo, O God, sa binigay niyo po sa bawat isa, Lord. Lord, nawa, O God, lahat ng aming narinig, O God, Lord, tumimo, O God, sa aming buhay, O God, at magawa namin ito, Panginoon. Lord, ikaw po, Panginoon, nakakasiyasat, Panginoon, ng aming mga puso, Panginoon, Lord. Kung paano kami mag-render ng aming obedience sa iyo, Lord. Lord, kung nakikita mo, Panginoon, na dumadating kami sa time, Panginoon, na napipilitan kami, Panginoon, na nag-aalinlangan kami, Panginoon, or, O God, namimili kami ng mga bagay, O God, na mga commandments po, Panginoon, na sinusunod. Lord, wag niyo pong hayaan, Panginoon, na ma-practice namin to, O God. Lord, hayaan niyo po, O God, na ma-receive ng bawat isa, O God, that willing, O God, and complete obedience, O God, the new heart and new spirit, Panginoon, na magawa, Panginoon, ang lahat ng gawain mo. Lord, tunay nga, O God, patuloy niyo pong i-stir up, O God, ang pagmamahal namin sa iyo, O God, that, O God, sa lahat ng assignments, O God, sa lahat ng ipapagawa niyo po sa amin, Lord, hindi kami mananawa, hindi kami mapapagod, hindi kami mag-aalinlangan, O God, kundi, Lord, susunod kami, Panginoon, ng buong puso, buong lakas, buong galak, Panginoon, sa bawat pinapagawa mo, Panginoon. Lord, salamat, O God, sa gabing ito, O God, that
once again, O God, you have reminded us, O God, na nais mo, Panginoon, na sumunod kami ng may pagmamahal, Panginoon, ng may kagalakan sa iyo, O God. Salamat, Panginoon, sa gabing ito, O God. Alam ko, Panginoon, may ginagawa ka, O God. May binabago ka sa aming puso, O God. Lord, continue to mold us, O God. Holy Spirit, continue to teach us to obey all the commandments of the Lord with all our heart, with all our strength, and with all our might, O God. Lord, thank you, O God, Thank sa you, gabi pong Jesus. ito, O God. Thank you for your message, O God. Amen. Thank you, O God, sa gabing ito, O God. We give you all the glory, Yes, Lord. all the praise. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Yes, Lord. To your arms I am secured all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. Into your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Lord, I will give my life to you, to be a vessel of your truth. Let your will be done. Let your will be done for me in all of my days. Lord, I will always obey you. Lord, I will always follow you. Wherever you send me, I will go. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. An ambassador of your kingdom, Lord. An ambassador of your kingdom, Jesus my Lord. Praise God. Mga kapatid, mga magulang, mga naglilingkod sa Diyos, ayaw ng Diyos na tayo'y susunod sa Kanya o sa mga itinalaga ng Diyos na tayo'y napipilitan lamang, na tayo ay nabibigatan. Ayaw ng Diyos na tayo ay may spirit of force and reluctant spirit or obedience. Gusto ni Lord complete and willing obedience sa Kanya.
Ayaw ni Lord na tayo'y easy ang pagsunod sa Panginoon. Ayaw ng Panginoon na susunod tayo sa Kanya, pero ang will pa rin natin pala ang nasusunod. Nais ng Diyos, tulad ng prayer ng Panginoong sa Garden of Gethsemane, not my will, but your will be done, Lord. Ano man ang harapin natin sa buhay, ano man ang sitwasyon ng buhay, pangyayari sa paligid, tayo ay patuloy pa rin susunod sa Panginoon. Lord, salamat sa mensahe mo ngayong gabi. We are willing and completely obey you, Lord, as long as we live, Lord. Salamat po. Pinagpala mo na ang bawat isang nakinig ng iyong salita ngayong gabi. Natutunan namin ang 4 na klase ng pagsunod sa iyo. Nang napakahalaga ay ang number 4, Panginoon. Complete, Lord, and willing obedience unto you. We honor you, Father. We praise you. In Jesus' name. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Amen. So, praise God. Purihin po ang Diyos ngayong gabi sa napakaganda niyang mensahe sa atin na 4 types of obedience. Unang klase nga ay yung forced and reluctant obedience. Ayaw ni Lord yan. Ayaw ni Lord na tayo ay susunod dahil magaang ang gagawin. No? Gusto natin, landon lang tayo sa comfort zone. Sa akin pong karanasan, iniwan namin ang comfort zone sa Calapan, sa dating church na napakalaki dahil nga may bagong ipagagawa ang Panginoon at kumisan kung saan mo ayaw na lugar, doon kadadali ng Panginoon. No, nag-20 years po kami sa Mindoro. Nung una, ayaw namin doon. No, nung kami dinala doon sa Barangay Makatok, bayan ng Victoria. Pero wala kami nagawa dahil yon ang plano ng Diyos. No? Kaya mahalaga yung not my will obedience, but complete and willing obedience natin sa Panginoon. So, praise God. God bless you all, mga kapatid, mga magulang. At I believe na tayo pinagpala ng Diyos ngayong gabi. Kaya ibalik natin kay Lord ang lahat ng pasasalamat, ang papuri sa Kanya. Sige, tayo magko-closing prayer. Pangunahan tayo sa ating panghuling prayer ng ating pastor ng Paranaque. Yes, Lord. Sa iyo ang papuri, Panginoon. Sa iyong papuri At pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo.
manalangin. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa iyong salitang aming narinig. Dalangin ko, O Diyos, ito po ay tumimo sa aming puso at masunod namin, Panginoon, ang iyong kalooban mo sa aming buhay. Bagamat meron kaming mga layunin at plano, pero gayon pa man, O God, loobin mo sa aming buhay at iukit mo sa aming puso ang salitang pagsunod, Panginoon. Ano mang mangyari sa mundo, ano mang mangyari sa aming buhay, Lord, kami po'y sumunod sa iyo. Dahil ang pagpapala ay nakalakip lamang, Panginoon, kung kami susunod, Panginoon, ng taos puso, Panginoon. Lord, sa iyong ginamit na yung anak na nagsalita, siya po, Panginoon, ay pagkalooban mo, Panginoon, ng wisdom, knowledge, understanding pa, Panginoon. At tunay nga, O Diyos, maging malapit ka pa sa kanya, Panginoon. At dalangin ko, O God, sa aking mga kapatid na nasa kanilang tahanan, sila po ay pagpalain mo, Panginoon. Saan man sila naroroon, O God, buksan mo po ang langit sa buhay ng bawat isa at ibuhos mo po ang masagana mong pagpapala ng siksik, liglig, umaapaw, Panginoon. At salamat po, Panginoon, sapagkat kami ay susunod, Panginoon, at susunod, O God, sa iyong mga layunin at mithiin sa aming buhay. Pinupuri ka namin, dinadakil at pinapasalamatan sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen and amen. Amen.